Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 34 man buyandot ya minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe, kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag pagbalita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga, masantos ya kabosan. Napintas na aldaw kada kayo amin apo. Uy, may malat-malat. Ito ang Pangasinan Today. Ngayon ho ay araw ng Huwebes, ika-10 ng Abril taong 2014. Siyempre nakaiba yung lamot at sayan agaw sa maktaryon lingko Janice Hidalgo. Nakaiba ko technical side Engineer Rosito Bautista. Parang katagal ng panahon parang di kita nakita kahapon I miss you partner At syempre napakaliwanag ho ng alas 5:30 ng umaga ngayon. Kung mapapansin ho ninyo, kakaiba ang liwanag ng umaga. O diba? Sasamahan nyo na naman ho ako. Isang oras ng balitaan, talakayan, chismisan, text, oy nako at kung ano-ano pa. O diba? Webes, tapos na ho ang araw ng holiday. May mga pasok na ho. O diba parang tanghaling-tanghali na? O kasi napakaliwanag ng umaga ngayon at hindi na ganun kalamig. O diba? Magamat sa dapit hapon medyo uulan-ulan. O diba? 36 yung buyandot niya minutos. Kaya naman kapag kaganito, automatic ang ating mga manyubuyub na headlines. Ang ating manyubuyub na headlines ay hatid pa rin ng Pangasinan Today Magazine. Days preventive suspension ni Urbis Tondo Mayor Ernesto Balolong muling isuserve sa pangalawang pagkakataon ngayong araw. Seminar sa ligtas na pamimili ng pagkain at consumers info inununsad para sa Pistay Dayat. Tropical Depression Domeng patuloy na tinatahak ang Northwest Ward ng bansa. Domeng inaasahang magla-landfall ngayong araw. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue.
makatotohanang reaksyon, Mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. At ngayon, ang detalye ng ating mga manyubuyog na balita. "60 days preventive suspension ni Mayor o Urbistondo Mayor Ernesto Balolong muling isi-serve sa pangalawang pagkakataon ngayong araw. Matatandaan, nilagdaan o formal nang nilagdaan ni Governor Amado Espino Jr. ang 60 days preventive suspension na inihain ng Blue Ribbon Committee ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni 6th District Board Member Alfonso Binse. Matatandaan na ikawalo naman ng Abril nang unang iserve ang kanyang 60 days preventive suspension. Ganun pa man, hindi mahagilap si Balolong sa kanyang tanggapan maging sa kanyang tirahan. Kaya naman, susubukan ngayong araw ng Huwebes ika-10 ng Abril taong 2014 na iserve sa pangalawang pagkakataon ang kanyang preventive suspension. Ito'y dahil naging holiday ng April 9, 2014. Ayon kay 6th District Board Member Alfonso Binse, kinakailangang matanggap ni Balolong ang kanyang preventive suspension. Isa-serve sa pangalawang pagkakataon habang kakayanin pa ng Blue Ribbon Committee na i-accommodate ang pagkawala ng naturang alkalde. Ganun pa man, idinagdag ni Binse na magiging epektibo ang 60 days preventive ni Balolong kahit hindi nila mahanap ito ngayong araw. Susubukan din itong iserve o mandatoryong isa-serve ng Department of Interior and Local Government ang kanyang 60 days preventive suspension sa ilalim ng kanyang pagkakasuspinde dahil na rin sa pagsusumite o pagpresenta ng ebidensya laban sa kanya noong Lunes sa Blue Ribbon Committee at kinailangan at nakita nila na kailangan magkaroon ng preventive suspension upang hindi nila magalaw ang ilan pang natitirang mga ebidensyang maaaring ihain laban sa kanya. Ganun pa man, ang mayor daw ay meron din pagkakataon umapila sa tanggapan ng Pangulo, partikular sa tanggapan ng Malacanang. Sa ilalim ng 60 days preventive suspension ni Balolong, tinatayang uupo bilang alkalde ang vice mayor ng naturang bayan. Ayon na rin to sa rule of succession. Seminar sa ligtas na pamimili ng pagkain at consumers info inununsad para sa Pistay Dayat. Sa pagnanais ng Provincial Tourism Office na maging ligtas ang paghahanda ng mga pagkain na ilalako na bahagi ng Pistay Dayat celebration mula April 11 hanggang May 15. Pinasiguro nilang magkaroon ng seminar para malaman ang tamang paghahanda ng mga pagkain at kung ano ang mga hindi dapat gawin habang ito ay inilalako sa naturang exhibit. Ang isang araw na seminar ay magbibigay daan upang turuan ang mga participant na sundin ang tamang paghahanda ng mga pagkain. Ganun rin gawin malinis ang pagluluto ng mga ito, magmula sa pagluluto, pagdadala at pagdidisplay ng naturang pagkain. Ito'y upang maisiguro na ang ilalako o titindang mga pagkain diyan sa may Pistay Dayat mula nga April 11 hanggang May 15 ay siguradong ligtas sa kanilang mga consumers. Ang isang araw na seminar ay tumutukoy sa lecture ng food safety, food sanitation, food hygiene at price regulation. Ganun na rin ang customer service. Ilan sa mga tagapagsalita ay sina Felicidad Gan,
mula sa Department of Science and Technology. Kasama rin ito sina Juanito Reyes at June Avellino ng Department of Trade and Industry. Merong mahigit 100 magtitinda o maglalako ang uukupa ng mga uniformadong food stalls sa may Capitol Beachfront. Bilang dito ang mga accredited caterers sa naturang lugar. Tinatayang 100,000 mga bisita naman ang dadalo sa Pistay Diet Celebration na magsisimula sa Biyernes, April 11, bilang ang pagbubukas ng Trade and Tourism Expo, ganun na rin ang photo exhibit competition. Pagkatapos ng Pistay Diet, inaasahan namang i-host ng lalawigan ng Pangasinan ang ika-6 na National Scout Venture Camp mula May 5 hanggang May 10. Merong 4,500 scouts na magmumula sa Luzon, Visayas at Mindanao Region, kabilang ang National Capital Region. Tropical Depression Doming, patuloy na tinatahak ang northwest ward ng bansa. Kasalukuyang nasa 360 km east of Hinatuan, Surigao del Sur, ang naturang tropical depression na kinilalang Doming sa ating bansa. Meron itong lakas na 55 kilometers per hour. Ngayong umaga, inaasahan din naman na magla-landfall ito 280 km east-northeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. Hanggang sa Biyernes ng umaga, tinatayang nasa 210 km northeast of Hinatuan, Surigao del Sur. Sa Sabado, tinatayang nasa 210 km north of Hinatuan, Surigao del Sur ang naturang tropical depression. Pinapaalalahanan ng lahat na magdala pa rin ng payong sapagkat magkakaroon ng mga pabugso-bugsong pag-ulan. O magdala raw kayo ng payong. Balikan pa natin ang ilan sa ating mga tatalakayin. O, meron ba tayong pang-break dyan? Oo. Sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. School features quality education that produces highly competent and globally competitive graduates, authorized to accept foreign students by the Bureau of Immigration. State-of-the-art facilities, air-conditioned classrooms, 3 computer laboratories, qualified and approachable instructors, affordable tuition fees, high employability rate, economical in terms of allowance and transportation, high passing percentage in nursing, education, and midwifery, accessible and no entrance examination. You can contact us 075-536-4955, 075-536-4503, or email at perpetualpangasinan09@yahoo.com. So enroll now at Perpetual Health College of Pangasinan, where character building is nation building. Panganganak sa bahay? Hindi na uso yan! Sagot ng PhilHealth ang inyong panganganak. Kaya naman, inay, huwag ilagay sa panganib ang buhay ninyong mag-ina. Magtungo sa pinakamalapit na paanakan o maternity care provider sa inyong lugar. Tiyak ang dekalidad na serbisyo sa mga PhilHealth engaged na providers. May pre- at postnatal care pa. Tumawag sa 515-3333. Higit na pinalakas, higit na pinalawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba.
44 man buyandot ya minutos kasumpalan alas 5. At syempre, kasama pa rin po ninyo ang inyong lingkod sa programang Pangasinan Today, Janice Hidalgo pa rin. O, diba? Text line, pwede na. O, pwede na yung text line natin. 0921-367-0810. O, ayan, maliwanag yung mga yung umaga ngayon. At medyo mainit-init. Oo, mainit nga yung umaga ngayon. O, diba? Oo, agad. Diba? Batiin daw ka agad. O, itong sina Ate Minda, dyan po sa may bayan ng Bayambang. Magandang umaga sa inyo dyan. Oo. Tama. Lahat ng mga nagpapalinis na mga kuku sa iyo. Huwag mong mamurderin, ha? Tipong ganon. Oo, baka magla-landfall daw itong si Bagyong Doming. O, medyo maaliwalas naman ho ang ating mga kaumagahan ngayon. O, medyo magbaon-baon lang tayo ng payong pag may time. O, diba? Susubukan daw hong iserve ngayong araw na ito sa pangalawang pagkakataon. Ito hong preventive suspension ni Urbistondo Mayor Ernesto Balolong. Ayan. Oo, sabi nga nila kahapon, bakit daw hindi siya mahagilap? Ayan. Pero kahit na daw hindi ho siya mahagilap ngayong araw na ito, ay sisiguruhin ho ng DILG na isuserve din ho nila kahit na ho hindi ma-serve ng Committee on Blue Ribbon o Blue Ribbon Committee ng Sangguniang Panlalawigan. Mas mahirap kapag isinerve ito ng Department of Interior and Local Government, hindi ba? Oo. 60 days preventive suspension para daw hindi mapakailaman yung pang mga natitirang ebidensyang kinakailangang ipresenta ng mga nagrereklamo laban sa kanya. Oo, nakakuha na daw ng, nakapagpresenta kasi, yung si Cancino ng panibago o mga ebidensya, di ba panibago, ng ebidensya laban dito kay Mayor Balolong. O, di ba? Mahirap yung yung kanyang lagay ngayon, Oo, kasi kumbaga meron siyang suspension ngayon, mahirap yung kalagayan niya. Pero, dahil ayon sa rule of succession, uupo ho ka agad kung sino man yung vice mayor ng naturang bayan. O, di ba? Nagwelga-welga ba itong ating aircon? Parang mainit na siya. Oo. Ayan. Ilagay natin dyan para lumamig ba? Matatandaan ho ninyo, naku, samot-saring issue kasi itong i-final na kaso laban kay Mayor Ernesto Balolong. Ngayon, kapag hindi rin ho niya tinanggap yung kanyang preventive suspension, maaari hong maidagdag na naman sa kanyang kaso ito. O, di ba? Yan. Kaya siguro dapat tanggapin na lang niya yung kanyang preventive suspension muna at ihanda naman yung kanyang sarili para masagot yung mga issue na ibinabato laban dito kay Mayor. Oo, nalusutan niya yung mga nalusutan naman na niya yung mga kaso na i-final sa kanya ng NBI. O hindi naman na ipaliwanag ng NBI. O, di ba? Well, siguro kinakailangan lang ipresenta niya yung mga bagay na kinakailangan ipresenta dyan sa may Sangguniang Panlalawigan. Although napirmahan na nga ni Governor Amado Espino Jr. yung kanyang suspension nung Lunes ho, April 7 ho yan. Effective ho agad yung kanyang suspension, oras na matanggap ho niya yan. Pero the moment na hindi ho niya tanggapin o magre-resist ho siya doon sa tinatawag na pagsiserve, wala hong magagawa itong Sangguniang Panlalawigan kung hindi irekomenda sa Department of Interior and Local Government at sila ang mag-implementa.
Oo, may power ang Department of Interior and Local Government, no, yung local natin. Meron silang kapangyarihan na ipa-implement yan. Tapos kapag nag-resist, mas magkakaroon siya ng problema diyan kasi may dadagdag yun doon sa kanyang mga kaso. O, di ba? Speaking of kaso-kaso, pinapaalalahanan na itong ating mga kababayan. O, akala ninyo hindi kayo magiging liable, ha? Etong panahon na ito. Oo, ayon ho sa BIR, sisiguruhin ho nila na mananagot sa batas yung ating mga kababayan na kahit na tax exempt ay hindi nagfa-file o nagsusumite ng kanilang mga income taxes sa Bureau of Internal Revenue. Ayan, kaya kinakailangan ho kahit na yung mga regular na empleyado, marami ho kasi sa mga regular na empleyado, tinatamad na rin nilang i-file yung kanilang mga income taxes. Dahilan ho nila, kasi naman fix naman na yung, talaga naman, oo. Gaganda ang araw mo kapag nakakakita ka na maganda sa iyong harapan. O, di ba? Maraming salamat po. Ayan, sinasabi ko sa inyo, inggit kayo lahat. Kasi nandito nga sa istasyon na ito, ang may pinakamasarap na kape. Oo, at saka masasayang mga tao talaga. Oo, di ba? Very accommodating, di ba? Wala yata sa iba yan. Oo, kahit napupunta ako sa ibang mga network sa Manila, walang ganyan. O, di ba? Warm accommodation. O, di ba? Kagaya na sinasabi ko sa inyo, hindi ho warm ang accommodation ng Bureau of Internal Revenue pagdating ho dito sa usapin na pagkukulang ng mga mamamayan na mag-file ng kanilang mga income tax returns. Yun hong mga regular na empleyado, mandatory. Kinakailangan itong taon na ito, makita ng Bureau of Internal Revenue ang inyong mga pangalan sa kanilang mga database na kayo parang ako nga mismo, hindi pa yata ako naghahanda na aking. Meron hong pagbabago doon sa ating mga income tax returns. Yung form mismo, medyo mas pinalaki ho. Tapos yung isang parte doon, parang statement of assets and liabilities and network. Nandoon lahat kung ano yung pinagkukunan o ibang mga sources of income ng mga kababayan natin. Pero yun daw parting yun ay optional. Pwede natin ilagay dyan. Kung tumama ka ng loto, tumama ka ng huweteng, tumama ka sa bato sa ulo, ayan, pwede mong ilagay doon. Na may kinita kang ganon. O di kaya meron kang ganitong sideline, for example. Meron kang naibenta ganito. Ayan. Gusto kong malaman lahat yan ng Bureau of Internal Revenue. Ang tanong, sa dami ho ng mga naging iskandalo sa parte ho ng pamahalaan, lalo na yung paggastos ng pamahalaan ng ating mga buwis. Parang paano ba natin makukumbinsi itong ating mga kababayan na ideklarang lahat? Hindi ba? Feeling ng ating mga kababayan, marami ang naganap at misdeclaration sa pera ng taong bayan. Di ba? Habang kinukumbinsi ho ng Bureau of Internal Revenue ang ating mga kababayan na ilahad lahat ng kanilang mga kinikita at bayaran ang mga katumbas na buwis ng mga ito. Araw-araw naman hong sumasambulat sa atin sa radyo, sa telebisyon, o pati sa Facebook. Yun hong mga nangyayaring iskandalo dito ho sa ating pamahalaan kung saan nakikita ho natin na ang mga buwis na ating ibinabayad ay hindi naman nagagastos sa tama. Noon ang alam lang natin kapag may proyektong kalsada, kapag may proyektong ginagawang school buildings, farm to pocket road, parang nasanay tayo dun sa farm to pocket roads. Napupunta lang ang karamihan ng mga yan doon daw sa tinatawag nilang katiwalian na transaksyon sa pamahalaan. Di ba? Ngayon, itong ating mga kababayan, baka magdalawang isip, baka hindi lang dalawang isip, 3, 4, 5, di ba? Para bang nagsusumba lang. Matching, counting.
and 1 and 2 and 3. Oh, idideklara mo ba? Ay, text nyo nga ako. Ang inyong kinikita lahat-lahat. Gusto mo bang malaman ng pamahalaan ang lahat ng iyong pinagkakakitaan? Idideklara mo ba lahat ngayon yan? Text nyo ako. 0921-367-0810. Oo nga. Para bang gusto rin nating malaman yan. Survey? Para bang gano'n? Hindi naman. Gusto ko lang malaman kung anong sasabihin ng ating mga kababayan. Oo. Yan bang kanilang kinikita dideklara nila sa pamahalaan? Diba? Uy ha, nung diniscuss natin, etong mula sa Puso Tarps, kalahati ho sa kanila nabawas. Oo, pinagsasakay sila sa elf. Ay, oo. Akala ko kasi magdadagdag kami kasi baka pwede rin naman na kaming mga taong bayan maglagay ng tarpaulin dyan sa mga natapos na kalsada at sabihin namin mula sa aming bulsa. O may karapatan ba kami? Oo, bakit ganun? Isa-isang tao lang ang pwede. O kung sino lang yung mga may say-say dyan. Oo, dapat kami rin. Oo, ikakabit na lang namin yung resibo ng binayaran sa BIR o kaya sa mga bangko, parang ganon. Wala din ba kaming right? Sayang naman, baka ma-discover ang aming mga faces. Diba? Texter natin. 4 na digits lang ang sasabihin kong huli. 5642. Yan. Ba't ko naman ipapaalam sa BIR ang aking kinikita? Kukulimbatin lang nila yan. Yun nga mga misis ng mga mister. Hindi nila sinasabing kinikita nila sa misis nila. Sabihin pa kaya nila sa BIR yan. Pero marami kasing paraan din ng BIR para malaman nila kung gaano nga ba ang halaga, gaano karami ang ating kinikita. Nababantayan ho nila itong tinatawag nating yung mga pagbabangko natin. Di ba? Syempre meron silang diyan. Meron silang mga matao. Kahit na sabihin natin meron tinatawag na bank secrecy law. Hindi ba itong bank secrecy law na ito ang bumitag na doon sa mga ilan, sa mga ipinresenta sa iba't ibang investigasyon? Lalo na kung chine-check na yung kanilang mga lifestyle. Hindi ho ba? Oo, parang nag-aalinlangan sila i-declare ang kanilang kinikita sa pamahalaan. Napakaswabe naman ang sounds na yan. Ayon sa ating texter, ito, babanggitin ko daw ang pangalan niya para mabati rin daw ang kanyang pamilya mula dyan sa may Santa Barbara. Lilibet. Ito, babatiin ko nga muna. Babatiin ko na. Relax, konti lang ang pag-text, pare-pareho, baka hindi ko mabasa. Lilibet, binabati ho niya ang kanyang nanay na sina... tignan mo yan. Some text missing doon sa pabati mo. Babasahin kung susunod na, linya ng text. Yung importanteng parte. Bakit pa daw natin isusumite ang ating mga kinikita sa Bureau of... sa BIR? Bakit spelling mo ng BIR? Bureau. Bakit isusumite sa BIR ang lahat ng aking kinikita? Di sisingilin nila ako ng todo. Wag na lang, secret na lang. Pabati na lang po dito sa may Santa Barbara. Nga, some text missing nga yung mismong pabati. Text mo ulit yung mga pabati. Ayon naman dito sa texter natin. Ito, mula sa Bagong Baryo, Barangay Bunuan Giset. Dito ho sa lugar namin, di pa ho kami nakakita ng income tax return. Hindi sila nagsasumite. Di ba? Pareho pa rin naman ang buhay kasi namin. Ipaalam namin o hindi sa pamahalaan,
mahirap pa rin kami. Sang kahig, sang tuka. O yan. Yung mga below, siguro. O, diba? Totoo ba yan? Raymond ng Santa Barbara ulit. Kahit naman hindi natin i-declare sa BIR, nalalaman din nila. Sayang lang yung papel, pinagkakastusan pa. O, diba? Text nyo lang para malaman ko. Ha? Dideklara nyo ba lahat sa BIR ang inyong kinikita? O, depende rin. Oo, ano ba yung pinagkukunan? Ano ba yung mga legal ways o means na dapat dinideclare natin? O, hindi ba? Meron na tayo ngayong mga batas na nagbabantay doon sa ating mga pinagkakakitaan. Dahil baka nanggagaling daw sa illegal yung ating pinagkakakitaan. Pero more or less, itong ating mga kababayang Pilipino, nako, pagka yung mga ordinaryong mamamayan din lang nating Pilipino, wala tayong masi. Talaga naman, kinikita nila yung kanilang pay every 15 and 30 or every 5 and 20, depende sa kanilang swelduhan. Sineswelduhan man sila o meron silang maliit na negosyo. Nako, karamihan ho sa mga ito, kinikita nila ng patas kung ano man ang meron sa kanila. O, marami naman doon sa mga nakalalamang sa buhay. O sila yung marami talaga, sobra-sobra ang kinikita, kaliwat kanan. Oo, hindi yung kinikitang doble ang mata dahil nakasalamin. O, diba? Sila ho yung kaliwat kanan ang kinikita nang gagaling sa kung ano-ano. Mga kung ano-ano. O, ito. Gusto ko kapag may survey kasi meron tayong mga texters kaagad. O, hindi ba? Barangay Pantal! Taon-taon na ho naming binabayaran, buwan-buwan pa lang binabayaran na namin ang aming tax. Wala naman kaming nakikitang pagbabago sa aming buhay. Sana may incentive kami. O, di ba? Sana nga raw may incentive din yung ating mga kababayan na regular namang nagfa-file ng kani-kanilang mga income tax. Pero ayaw naman ho kasi sa BIR. Eto hong mga idinideklara ho ninyong kita, eto hong binabayaran ninyo sa kanilang tanggapan ay bumabalik rin sa pamamagitan ho ng paggawa ng mga proyekto. Ayan, yung pag-iimplementa ho ng mga kalsada na madaling masira. Kailangan habulin ng kontraktor kapag ang kalsada ay madaling masira. Mga eskwelahan, yan, dyan daw ho nila dinadala yun hong mga buwis na inyong binabayaran at dinideklara sa Bureau of Internal Revenue. Ayan, habang binabayaran ho ninyo yan ng inyong buwis, eto naman ho ang masigasig na politiko. Ayan, kakabitan niya ho ng mukha yaang mga buwis na binayaran ninyo. At aakuin niya na sa kanya nanggaling ang mga yan. O, di ba? Ang galing, to the rescue. Papagawa rin kami ng partner ko ng tarpaulin mula sa aming bulsa. O, di ba? Oo naman kasi in fairness, dapat din bigyan ng recognition nitong mga epal na mga politiko na inaako nila. Wala na ngang pork barrel kaya nga napansin natin kahapon, wala na ngang pork barrel, biglang nagkalat yung mga tarps ng mula sa puso. Akala ko bagong title ng soap opera sa telebisyon yon? Hindi pala. Bagong gimmick yun. Para maaga pa lang, malaman ng taong bayan ang pangalan ng politikong yun. O habang inaako niya ang lahat ng mga kalsada at mga proyektong ginawa ay nanggaling sa puso niya. Hindi ba pwedeng atay muna bago puso? Puro na lang puso. Talaga bang may puso kayo? Puso ng saging? Puso ng baboy? May puso ba ang manok? Ewan ko yung sinasabong ba ng kapitbahay ko, may puso ba yun? Ito pa, sabi ng ating texter. Oo, okay lang.
Declare ko na ang aking income. Pati income ng kapitbahay ko. Declare ko na rin. Ba't naman pakialaman ang income ng kapitbahay? Dahil kahit pagsama-samahin ang income namin sa buong barangay, maliit pa rin ang kinikita namin. Mas malaki pa rin ang binabayaran namin tax. Oo nga, kaliwat ka na, no? Bili ka ng pagkain. Bili ka ng kahit na ano sa tindahan. May tax. Diba? Sa wet market na lang walang tax tsaka sa gareta. Pero kung binili na nila yan sa mga groceries, sa mga supermarkets, pag nakita ninyo yung tape, yung papel, kasabay ho ng ibinibigay na sukli sa inyo, makikita nyo yung komputasyon doon eh. Bumili ka lang ng sabong panlaba. Bumili ka lang ng shampoo mo. Nagbayad ka na ng tax, diba? Parang tam tax. Itinutusok sa iyong mga puwit. Lahat, ibayad. Kaya naman sana, yung mga politiko, dahil lahat naman ng aming ginagawa, lahat ng aming binibili ay merong tax. Ay maghinay-hinay ba? Huwag namang akoin lahat. O, ito na. O, pangaral na itong tax na ito. Ito na. O, ayan. Never let the things you want make you forget the things you have. Good AM. Happy tuning. Dr. Ashok Vasandani. O, ayan. Good morning sa iyo. Ayan. May pangaral na agad sa ating mga listeners. Eto pa sa Pantex. Hindi pa ho ako nakakita ng ITR dahil ngayon lang ho ako nagkatrabaho. 29 years old na ho ako. Okay lang ho ba yun? Oo daw kasi ayon sa batas, kapag ka ikaw ay 18 years old na, kinakailangan magsumiti na ng iyong mga income tax. Ay, ito nga, tanong itong aking texter, 29 years old na siya. Ngayon lang ho siya nagkaroon ng trabaho. O, text mo sa akin, ano yung trabahong nahanap mo ngayon? Ikaw ba ay college graduate? Ikaw ba ay TESDA certificate holder? O, para malaman natin. O, di ba? O, yan. Ito ba yun? Ito yung number niya. Opo, college graduate po ako. At dahil natapos po ako ng nursing, minabuti ko na lamang po na nursing job din ang mahanap ko. Although nasa ospital ho ako magmula nang nag-graduate ako sapagkat volunteer ho ako. Volunteer. Siya pa pala nagbabayad sa ospital. Oo, tsaka siya pang sagot pa. Pensyonado ka pa pala, ano? Sagot pa siguro ng magulang mo yung pamasahe mo papunta sa ospital. Tagal na panahon ka naman ng volunteer. Oho. Sa kagustuhan ko, makapasok na nursing, nasa fast food chain ho ako ngayon. ano ba nangyari? Nasa fast food chain ho ako ngayon. Dahil wala naman akong panggastos pang abroad, hindi ho ako nakaipon. O, yan. Obligado naman kami mag-file ng income tax return. Pero paano ho ba? Kasi individual din ang paggawa. O, ayan. Pag magfa-file ho kayo ng inyong mga income tax return, syempre kukuha kayo sa BIR, di ba? Kapag ka sumisweldo kayo, yung regular employee, blue ang kulay noong papel na inyong fill upan. Kapag ka mixed income, it's either empleyado ka, pagkatapos meron kang nakadeclare o nakarehistradong negosyo, sari-sari store siguro, halo-halo store, o di ba? Basta naka-declare ho yan sa BIR. Mahirap pong magnegosyo nang hindi mo di-declare ngayon sa BIR. Nako, sisitahin ka nila. At napakalaki ho ng penalty. Kaya kahit na ang negosyo mo lang sabaw-sabaw. Mabuti na yung ideklara mo para hindi ka malagot. Brown ho ang form na fini-fill upan kapag mixed income.
Pagkatapos, mapapansin ho ninyo, kinakailangan kumpletuhin ho ninyo yung mga dapat fill upan. Yun hong pangalan ninyo. Importante, yun hong TIN number, tax information number o tax identification number. O, diba? Ako nga, na-memorize ko na yung yung TIN number ko eh. Memoryado ko na. Iyan ho, i-fill upan ho ninyo yan. Ilalagay ho ninyo yung mga pinagkukunan ninyo ng kita. Kung kayo ho ay araw-araw kumikita sa pagtaya ho ninyo, pagsusugal ho ninyo ng tong-it, di-declare ninyo. Makahanapin ng taong bayan kung saan ninyo kinuha yung pinangbibili ninyo ng mga sigarilyo araw-araw. Di-declare na ninyo kayo ho ay kumikita araw-araw sa paglalaro ng tong-its. Karakrus! O, lahat na lang ng pwede nating pagkakitaan. I-declare na natin. Paano ba nila tataksan yun? Meron bang tax yun? Walang tax ang wedding. Walang tax ang tongits. Okay lang yun. I-declare ninyo na kumikita kayo doon. At hindi naman ho ibig sabihin lahat ho ng total o gross income ninyo yun yung tax due. Meron hong proseso yun. Kinakailangan lamang mapag-aralan ninyo at maitanong ninyo doon sa BIR mismo kung paano yun. Nalalapit na kasi ang last day of filing, April 15. O, diba? Nako, Semana Santa na next week niyan. O, diba? Kaya habol ninyo yung April 15. O, sigurado tayo, maraming tao niyan sa Bureau of Internal Revenue. Kaya yung ating mga kababayan nagtatanong, paano yung kwan? O, ayan, O dapat kasi massive yung tax campaign ng BIR. Dapat ini-explain nila yung mga forms nila, paano fini-fill upan ba. Marami tayong mga kababayan hanggang ngayon di pa rin nila naintindihan. Not unless siguro mga accounting graduates ang mga ito. Pero iba di na kumukuha ng mga accountant or bookkeeper nila. Kanya-kanyang diskarte na lang din doon sa form. Kasi wala nga silang totally inikinita babayaran yung gagawa ng form nila. Napakaganda naman at gumawa ng seminar itong provincial government para doon ho sa mga maglalako o magtitinda ng mga pagkain na ihahain na bahagi ho ng Pistay Daya 2014. Syempre para maturuan ho ng tamang food handling, food preparation, sanitation, hygiene yung ating mga nagtitinda dyan at maisiguro na ligtas yung ating mga consumers mula doon sa mga pagkain na kanilang binibili. Sana ganon din dun sa mga ibang bayan. Isang magandang paraan din ho yan para masiguro ng ating mga turista na malinis at talaga naman dumaan sa tamang proseso yung mga pagkain kakainin nila. Lalo na kung sila ho ay mga bisita o mga turista. Local man o foreign na klase ng mga turista yan. Abay, kinakailangan bigyan ng halaga yan. Kailangan ligtas yung mga tubig na iinumin nila at yung mga pagkain na kakainin nila. Para ba naman syempre hindi magtampururot yung kanilang mga tiyan. Parang ads, parang commercial. Okay ka ba tiyan? Nung ilan sa mga organizers na umaattend doon sa mga iba-ibang festivities sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Pangasinan, napapanahon na yung one town, one product totally i-implement. Kasi para daw sila yung nagkukompetisyon ba doon sa mga produkto. For example, yung katabi niyang bayan, meron din produktong mais. Tapos yung susunod na bayan, meron din siyang produktong mais. Parang nagkakaroon daw ng kompetensya. Dapat daw higpitan ng Department of Trade and Industry yung alituntunin tungkol dun sa OTOP o One Town, One Product. Kanina pa ako natatakam sa... sige, titikman ko itong kaping ito. Magbe-break muna ako. Konting oras na lang naman
babalikan ho natin ang itan pa sa ating mga tatalakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang 10 gabay sa wastong nutrisyon para sa Pilipino o Nutritional Guidelines for Filipinos or NGF. Kumain araw-araw ng mga pagkain niluto sa mantika o edible oil. Uminom ng gatas araw-araw at kumain ng mga produkto nito, mga pagkain mayayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda tulad ng tilis at nadahong berdeng gulay. Gumamit ng iodized salt, asin na may yudo, subalit iwasan ang masyadong maalat na pagkain. Kumain ng malinis at litas na pagkain. Para sa malusog na pamumuhay at wastong nutrisyon, mag-ehersisyo ng palagian. Huwag manigarilyo at iwasan ang pag-inom ng alak. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at alaganapin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 1 at ng Department of Health. Sobrang init! Sobrang tagataknid ng pawis! Summer na talaga! At dahil dyan, tatagaktak din ang mga presyong pinabagsak! Tara! Bili na! Sa Magic Appliance Center dahil ang mga presyo pinabagsak! Summer price taga! Bili na ng mga aircons, refrigerators, freezers, water dispensers, blenders, electric fans, digital cameras, cell phones, tablets, laptops, netbooks, at lahat ng mga Orividi products. Kasama rin ang mga furniture. Ay naku ba! Talagang presyong pinabagsak! Wow! Summer price taga! Siyempre, sa budget mo, swak! Sigurado ang lahat papalakpak! Magic Appliance! Presyong pinabagsak! Summer price tagang April 5 to May 15, 2014! Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinatitinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupa, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Buwan! Man buyandot ya minutos na batla tatong kurata nagagi. Antis laman alas 6:30 ya kabwasan. O diba? At least nakahigop din ng kape. Oo naman! Minutes na agad. Bago mag 6:30, parang ang bilis. Tsaka parang tanghaling-tanghali na. Oo, kitang-kita na talaga itong si Haring Araw. Talaga naman, summer na, summer na, summer na. Oo naman. O, diba? Kaya ilabas na dyan yung ating mga yung mga, hindi ako pwedeng mag 2 piece siguro mga ilang piece ba yan? Hindi pwedeng 2 piece. Oo, mga 11, 12. Ano yun, inahing ba? Dahil summer, para maiwasan ho natin, yun hong mga tinatawag nating mga heat stroke, ugaliin hong magdala palagi ng baong inuming tubig, kahit hindi ho malamig. Basta kapag naramdaman ho ninyo, yung medyo nauuhaw kayo, ayan, aba, uminom-inom agad ng tubig. Kasi ang kalaban ho ng ating katawan ngayon ay init ng panahon. O kaya ilang beses maligo sa loob ng isang araw siguro yung ating mga kababayan ngayon para lamang madaig yung init na mararamdaman sa ating kapaligiran. O habang nagtitipid ka ng tubig, naiinitan yung katawan mo. O, diba? Pero ito yung panahon na magda-diet ka kasi pag kumain ka ng marami ngayon, mainit sa katawan. Parang hindi siya bagay, hindi bagay kumain masyado. Pero, ayan na, naglipanan na yung ating mga paboritong summer foods. Halo-halo on the way, ayan, with matching kamote, saging, mais, leche flan. Ay kapag medyo saucy pa, may ice cream pa. O, di ba?
Tapos maraming gatas. Pero yung gatas nagpapainit ng katawan. Yung ice cream, malamig sa dila, pero sa totoo, nagpapainit yan ng katawan. Oo, tsaka yung soft drinks. Oo, syempre, ang daming sugar content yan. Nare-refresh ka sandali, tapos mga ilang minuto, mararamdaman, ang init ng pakiramdam mo. O, tubig lang kapag may time. Pagkatapos, kung hindi mo maiiwasan na mabibilad sa araw, siguruhin ho na meron tayong dalang bimpo o mga face towel na medyo basa na pwede nating ipunas kaagad sa ating mga mukha. Oo, basta importante, wag ho tayo masyadong nasa ilalim ng araw, yung tutok sa araw. Masyado hong mainit yan, maraming nahi-heat stroke, maraming tumataas yung kanilang mga blood pressure, kaya ingat-ingat din kapag may time. Lalo na ho yung may mga sakit sa alta presyon. O samahan ng konting dasal. O di ba? Iba ko kasi yung init ng panahon ngayon. Hindi ho kagaya ng mga nagdaang taon. Oo, kaya pinapayuhan ko kayo dahil diyan nag-goodbye ang aking father sa sobrang init ng paligid. Oo. Kaya ingat-ingat din pag may time. Oo, kasi marami ho sa ating mga kababayan kapag ganitong mainit ang panahon, ang usually cause ito tataas yung blood pressure pagkatapos may mga ugat na pumuputok-putok sa katawan. O, lalo na kapag ganito kay ka-sexy sa akin. Ingat-ingat. O, di ba? Siyempre, kapag ganito na ang mga oras, inahatid agad natin yung ating mga manlibuyog na headlines. "60 days preventive suspension ni Urbistondo Mayor Ernesto Balolong muling isi-serve sa pangalawang pagkakataon ngayong araw." Seminar sa ligtas na pamimili ng pagkain at consumers info inilunsad para sa Pistay Dayat. Tropical Depression Domeng patuloy na tinatahak ang northwest ward ng bansa. Inaasahan din ang kanyang landfall ngayon hong araw. Ayan ho yung ilan sa ating mga naging manlubuyog na headlines. At syempre, wala naman tayo masyadong tinalaki na maiinit na issue dahil mainit na ang panahon. Pero, aanyayan ko pa rin ho kayo bukas, Biyernes. Samahan nyo pa rin ho ang inyong abang lingkod para sa isang oras ng balitaan, talakayan, Texan. O, diba? At konting survey at konting chikahan. Sa ngalan ho ng aking kapartner sa technical side, Engineer Rosito Bautista, nagpapaalam! O syempre, sa ngalan at patnubay syempre muna ng station manager ng DCRD Sunshine Radio, 981 kHz, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay ng Vice President ng Sunshine Media Network International, Madam Nelida Lisada. Sa patnubay at sa ngalan po ng CEO ng Sunshine Media Network International, Pastor Apollo Kibuloy. Manpapataner, saan man iimbitaad si kayo, ibanywak na buwas, walang indyanan. O, diba? Sa'y magtaryon lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today.